Mga boss, good morning sa inyo. Ano, umuulan dito sa amin. Sa aming probinsya, Sorsogon. Kaya magluluto tayo ng pang painit sa katawan. Ayan o. Ito mga boss, yung karne natin, nahiwa na. Hiniwa na sa palengke, pinahiwa ko na. Saka ito, yung ating sangkap. Magluluto tayo ng Bicol Express with a twist. Ito yung gata natin. Yung lulutuin natin boss, kakaiba. Tinutungan. Tinutungang Bicol Express. O paano? At hihiwain ko muna yung mga sangkap. O mga boss, nahugasan na natin yung karne ng baboy. Tapos nahiwa na natin yung sili. Ito yung hipon natin. Tapos yung bawang, sibuyas, luya, kamatis, saka sili. Sasabay natin sa pag-isa para may kagat-labi agad. Ayan o. Nagpapalingas na ako ng uling. Tapos pag nagbabaga na, susunugin natin tong niyog para sa tinutungan. Sunod na luto boss, magluluto din tayo ng tinutungang manok. Yun talaga ang original recipe. Tinutungang manok. Ito, Bicol Express with a twist. Gagawin kong tinutungang Bicol Express. Additional tayo ng paminta saka pork cube. Susunugin na natin yung natin mga boss. Yung nyug, nagbabaga na yung uling para sa tinutungan. Mga boss, ito na nasunog na natin yan. Wala na yung mga uling natira. Tinanggal ko na. Mga sunog na lang yan. Mas maganda uling na kahoy. Kasi kung uling ng bao, yung sanyog, pangit, nadudurog-durog yung uling. May iwan dito. Magkakatas yung uling. Pero pag kahoy, hindi. Masusunog lang yung nyog. Paano mga boss? Pipigain na natin to. Lang na tayo. Nahugasan na tong karne ng baboy. Iano mo natin, papupulahin muna natin. Saka tayo magigisa. Palabasin lang natin konti mantika. Para di na tayo maggamit ng mantika kasi gagataan eh. Oh. Malapit na pula. Malapit na lumabas yung mantika mga boss. Pag mantika na mga boss, i-sisip sa side na natin ito. At magigisa na tayo. Gisa na tayo. Luya. Ito yung mantika ng baboy. Luya. Sunod natin yung bawang. Ayan, akala nyo sunog boss yung pinagmantikaan ng baboy. Pinapula ko muna, pinamantika. Bawang, susunod natin sibuyas. Tapos po sasabay na natin kamatis sa sili para may konting sipa. Tapos yung karne natin, susunod natin. Susunod natin yung karne. Yan, pinapula natin.
Mga boss, susunod na natin yung ating hipon. Ating tubig. Tama na yan. Mga boss, maglalagay tayo ng paminta. Tapos yung ating pork cubes. Palambutin na natin tong karne ng baboy. Mga boss, kumunti na yung sabaw. Ilalagay na natin yung siling green natin, siling verde. Ayan. At maya susunod na natin yung gata. Sarap nito mga boss. Lalo't maulan dito sa amin. Perfect. Susunod natin yung ating gata. Ito na. May twist yan. Yung tinutungan. Hayaan lang natin siya na kumulo hanggang sa maluto yung gata. At hahainin na natin. Kakain na tayo. Napakarami ng gata natin mga boss. Ayan o. Boss, okay na to. Nagmantika na ang ating Tinutungang Bicol Express. Maraming gata. O paano, hainin na natin at magpi-plating na tayo mga boss. Sarap nito, sabaw pa lang ito. Ulam na. Ops. O mga boss, luto na yung ating Tinutungang Bicol Express. O paano? Huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Di mo kami pinababayaan. In Jesus name. Maraming salamat po. At sa mga bago dyan, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bagong video na parating. O ayan na mga boss. O paano? Kain na. Mga boss, kain tayo. Bicol Express Tinutungan. Sarap mga boss. Saktong sakto lang yung anghang saka alat. Sarap mga boss. Napakaanghang, mainit pa yung kanin. Naku po. Masarap. Tayo. Dito. Sarap.